Hi there, welcome back ulit dito sa aking channel. So sa video na to, itutuloy ko lang ulit yung about sheet set manager. So ang una kong gagawin ngayon ay ang pag-associate ng sheet number sa sheet set manager. So dito nagdagdag ako ng isang sheet, ang cover sheet. So ito yung aking sample ng cover sheet. So, una natin gagawin dito ay i-associate itong sheet number dito sa sheet set manager. So, ganito lang ang pag-associate niyan. I-edit lang itong text. Nilagyan ko siya ng text dito. So, i-edit lang natin to. Highlight lang yung text. Then, right-click. Then, insert field. So, then dito sa category na to ay click lang natin ang sheet number. So, hanapin natin ang sheet number. Ito, current sheet number. Uppercase, para upper lagi yung mga letter. Ayan, so ito yung cover sheet natin. Ang number niya A001. So ito, nagre-reflect ngayon dito ang A001 dahil ito ang current sheet number. Makikita nyo yan dito sa pag ini-right click ito, then rename and renumber. Ito yung sheet number. So itong sheet number na ito ay nagre-reflect dito sa mismong main sheet. Okay, so meron ito namang sheet number na ito ay A103. So itong A103 first and second floor room finish plan. So ganun ulit ang gawin natin. Edit text lang ito. Edit text. Then highlight. Highlight lang. Then right click. Then insert field. So i-click lang nyo itong current sheet number. Ayan, nag-reflect na yung kung ano yung nandito sa sheet set manager. Okay, tuloy pa natin na isa pa. Ito ay 104. So, edit text. Highlight. Then, insert field. Click ang current sheet number. Okay. Yan. O, meron pang isang sheet tayo natira. Ito ay 102. Ang 102 ay roof plan. So, ganun ulit. Edit text. Highlight. Then right click. Insert field. Sheet set. Current sheet number. Okay. 102. Anong kulang dito? Ito hindi pala nakabukas tong 101. Ituloy na rin natin. Tapusin na natin. Nakatapos na pala yun. 101. Meron na pala siya. So, meron tayong 5 sheets. So, A001, A101, 102, 103, 104. So, total 5 sheets. So, let's say you want to change this number 104. So, 104 ay nandito. Let's say nagbago yung numbering nyo. So, just rename and renumber. So, you can make this, let's say, 105. Layout, pwede rin palit na rito, 105. Bali, kung nakabukas ang file, ang mababago lang dito ay layout and number.
kung gusto nyong mapalitan yung file name, kailangan naka-close ang drawing. So, let's just proceed. Okay. So, 104, just regen, and it will become 105 because you changed here 105. So, that's how we associate the sheet number to the sheet set manager. Okay, so one more. So, i-close lang natin to. Close lang ito. Itira lang natin yung cover sheet. Yes. Yes. Okay, so tapos na tayo sa pag-associate ng sheet number dito sa sheet manager. Ito pa ang isang kagandahan ng sa sheet manager, sheet set manager. Pwede nating kung ano yung nakalagay dito, pwedeng malagay dito sa drawing list. So, ito ay ating drawing list. Kung ano yung nakalagay dito, kailangang sharing eksaktong malalagay dito, yung drawing number and title. So, let's start. Let's say, let's start with A001. So, ganun ulit. Edit text. Highlight ulit. Then, insert field. So, in this case, ang kukuhanan natin ay drawing number and sheet title. So, punta tayo sa current sheet set. Wait, sheet. Sheet set. Dito sa baba, sheet set. Then, dito, i-choose nyo yung location. I mean, ito yung sheet set manager. Ito, nasa current sheet set manager tayo. So, ito yung list ng mga drawings, which is this. And so, i-click lang ito. And property is sheet number and title. Then, okay. So, malalagay na dyan ang... So, ito ngayon ay itong drawing list ay naka-associate ngayon dito sa sheet set manager. So, ituloy lang natin yung A101. So, ganun ulit. Edit text. Highlight. Insert field. So, dahil nakagawa natin isa, pag binalikan natin, lagi naka-default yan. So, i-click naman natin itong first and second floor plan, which is number 101, which is this one. And again, sheet number and title. Then, okay. Yan. So, dalawa na yung ating drawing list. Ganun ulit yung number, yung pangatlo. Insert field. Click lang itong 102. Then, same. Sheet number and title. Paulit-ulit na lang yan. So, kung ano yung naandito, automatic, andito siya. At yung background na gray, hindi siya nagpiprint. Bale, pag nakita nyo may mga background na yan, ibig sabihin yan ay fields ang tawag. At naka-associate yan dito sa sheet set manager. So, tuloy lang natin itong A103. So, highlight, insert field. So, this time 103, same thing. Okay. Yan. So, one more. Highlight, insert field. This time 105. Okay. So, meron tayong kung ano yung narito na lahat sa drawing list.
So, let's say, ito ay ating i-rename and renumber ulit. Ibalik natin sa 104. 104. Layout 104. Okay. Then, region lang. RE, region. Oop. Mali. Nagkamali tayo ng type. 1 lang, nawala yung 4. So, rename and renumber ulit. 104. 4. Okay. Region 104. Yun. So, hindi kayo mag-alala. Halimbawa, iisipin nyo baka mali yung nakalagay dito against sa Sheet Manager. So, kapag naka-associate siya dito sa Sheet Manager, sigurado na kayo na hindi sigurado na kayo na tama rin yung nasa drawing list. Yan. So, ngayon, natutunan natin ang pag-associate ng sheet numbering and drawing list. So, ayan ang isa pang kagandahan ng gumagamit ng Sheet Set Manager. So, madami pa dyang mga iba-ibang feature ng Sheet Set Manager and fields. So, medyo kalikutin nyo na lang para matutunan nyo yung ibang mga iba't ibang gamit ng fields na nakalista doon sa list ng mga available feature ng field. So, insert field, ang dami dyan, kung ano-ano pa yung mga formula. Hindi ko alam lahat dyan, pero kung kakapain nyo, marami pang maitutulong sa inyo yan. Pero sa trabaho namin, ito lang medyo pangkaraniwan namin ginagamit. Lagi naka-associate yung aming number and drawing list. Okay? Sana may counting natutunan ulit kayo dito sa aking video. Thank you very much. See you next video.